Ayun. So, good evening guys. Ngayon po ay March 19, 2024 at Tuesday nga po. So, talagang hirap yung index natin. Ako, mukhang maghanap pa ng support ulit si, ano, si PSE natin. So, hindi na yung bounce natin kanina. Nagverde naman siya ulit nung umaga. Makit siya ulit. Tapos, pagdating ng pre-close, nagkabusan ulit sa mga pickups na stocks naman natin. So, sina URC, GGS, yung mga nakita natin na medyo malakas yung drop for today's trading natin. So nag-loss tayo, negative 0.07%. So mahina pa rin yung ating uh, blue chips, 6,848.43. So maganda lang na nangyari ngayon, di ba, nung isang araw, 4, 4 billion yung lumabas. So meron naman 244.88 million net foreign buy. So pakunti-kunti, meron, meron namang uh, bumabalik dito sa market natin. Ito yata si nakita natin na mayroong malaking net foreign buy si malit lang to si ano eh, si Convert eh. So, yung iba stocks na, siguro natin na ano, uh, big caps ang uh, merong pumasok sa kanya dito sa 244 million naman natin. Okay? So, yung pinaka-trending pa rin natin is kahapon pa rin. So, talagang pag-winner yung mga stocks na to. So, RCI, yung nanguna pa rin dito sa lista natin. Walang sawa sa pag-akyat. So, another 8.42% for uh, today's trading natin. So, batak na batak yung, yung kanyang price action. Meron siyang 722K net foreign sell. Tapos si uh, PLC, okay, maket ulit. So, 4.553% and then meron siyang 65.88K net foreign sell. Si Bloom natin, ito pala yung humi humila ng uh, market natin kasaba, kasaba, kasama ni na uh, GGS kanina. Pero ito nang si ano eh, si Bloom. So nag-drop siya ng 8.7%. Uh, meron siya net form by 3.4 million. So alam na rin siguro ng karamihan sa atin, lumabas na kasi yung ano, yung para may kaso-kaso pala sila doon sa isang uh, investor niya. So para ba close yung deal na o oh, yung investor na yun, yung issue nila, bibili nila ni Bloom yung uh, shares ng investor natin na to. So around 300 million peso yata yung ano yung halaga noon. Ang problema 8, 18 pesos yata yung uh, pagbili niya. So eh yung price niya nasa magkano na ba to? Mula pa yata 10 pesos so 10 pesos yung price nitong si Bloom natin. So nadami yung shares tapos lugi yung pagbili ng ano ni Bloomberry natin sa kanya mga shares naman. Pero at least wala na siyang issue doon sa investor natin niyan. Okay? So yan po yung pinag-usapan for today si Converge natin, so patuloy na umakyat kasi meron na lang tayong nakikita na net foreign buy. So meron siyang 22.35 million net foreign buy. So nag-approve siya ng, ilan ba ito, 3.16%. So umakyat siya for today. Tapos si Ani, pakunti-kunti, uh, umakyat siya, 2. Point, another 2.9%, pero meron siyang 239K net foreign sell. And then si Plus, so tatlo nagsasabay lang to eh, RCIPLC. At saka si Plus, another uh, gain, gain, siya, no? O, oh, may gain naman siya. 0.22 o oh, 0.2% o oh, 29%. Eh. Ayan, hindi ma, mali ng sulat. 0.29% yata to. Tapos meron siyang, eto, maganda yung ano niya, net foreign buy. Actually, maganda yung earnings nitong si Plus eh. 44.83 million net foreign buy. Ayan, so laki pala nito, mas malaki pa. Nag-invest dito kaysa kay ano, dito kay Converge naman natin. Okay? So, yun po yung ating uh, galawan or training stocks for today. And then, as usual guys, mga bago sa channel natin, please don't forget to read po yung ating uh, disclaimer for education purposes lang po yung ating vlog. Huwag mong gagamitin to as a reason para mag-buy, sell, or hold ng ating stocks. May risk po kasi. So, due diligence lang po sa stocks na gusto mong bilhin. So, dapat sanay ka sa ano mga laglagan ngayon dito sa mga big caps na stocks natin. And then follow mo po ako dito sa ating uh, Palami Trader na YouTube channel. Subscribe ka lang. Or kung gusto mo is-join ka dito sa pinaka trading group naman natin. And eh, hindi pa rin tayo maabot ng ano, 40k na subs subscriber naman. Ayan. So sa mga nakasubscribe, maraming salamat po dito sa mga usual na nanonood sa atin dito sa vlog natin. Kahit puro boses na lang. At tagal na natin puro boses lang tayo. na. So wala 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 din kasi ano masyadong maganda pag-usapan na stocks uh, during this time unless puro penny stocks yung ano pinuntahan natin di ba company reviews yung ating mga sample trades dito sa market okay tapos yung mga basic indicators and fundamentals risk management plus yung ating PSE stock market study so speaking pala ayan nakalimutan kong ilabas pero merong ano eh may promo si ano si 2 trade asia meron daw libre na dalawa uh, bubunutin natin i-comment mo dyan sa comment section ng ating uh, video sa ngayon. Naanap na lang ang dalawa. So, gusto mag-join sa master class ng 2Trade uh, -trade Asia. Ayan. So, may meron tayo lalagay ng pop-ups para makita mo yung kanyang uh, nakalagay na uh, new activities para sa ngayon. Okay? So, matagal na kasi tayo wala lang dito kaya eh. 2Trade Asia po natin. Okay? So, check mo na lang po yan. Tapos, uh, follow mo din ako dito sa ating uh, Palawit Trader, Crypto Koto. So subscribe ka lang para updated ka sa mga playtoring games ha. So playtoring games. Laglagan ngayon sa ano sa crypto na sa kanina ng silip ko na sa 63k. So okay, ko sa pick ka na kabili. Medyo ipit ka din sa cryptos naman natin, okay? So follow mo lang po ako sa social media Palabi Trader na Facebook account para sa mga posts natin. And then ah uh, dito sa Facebook page, follow mo din po ako para updated ka. Bodega Pick, yung ating mga learnings sa stock market. So local market, US, at saka dito sa cryptos. ah uh, double check mo na po. Tapos money earners, yung mga website natin. Ayan, pinamahan talaga yung website natin. Pero okay lang, meron pa rin naman. So maganda, at least medyo diversified kasi yung ano yung uh, may portfolio din no yung mga websites natin okay so tingnan mo na natin yung summary so alam natin yung reason kaya ano, na kay Bloom okay so may good news yan no converge mamaya silipin natin yan So at least meron tayong net foreign buy, di ba? Kahit hindi tayo umakyat. So negative 0.07 pero meron tayong net foreign buy na 244.88 million. So property naman yung ano bumawi. So meron siyang 1.73% na glove. Silba so, Si Ali o SMPH. Tapos finance 0.21. Ang tinamaan is mining negative 1.32% at saka si Holdings. Alam po si GGS to. So negative 1.17%. Okay? So ito yung balita kay Blueberry ha. So ito na yung pinaka news natin. So Blueberry to purchase all Blueberry shares held million pala yun, no? Oh, laki niya na. Shares held by G gig, uh, Gigam. Ayan. So ito yung uh, investor niya, meron niya sila pinag-awayan. for a total purchase price of US 300 million USD. So ang problema kasi dito yung price ng pagbili niya. So mamaya tingnan natin yung kanyang uh, disclosures. Uh, LPG, so ano ba yung nangyari sa kanya nga drop? kapon? so 31% pala yung ano niya, year over year. Okay naman siya. Converge, uh, okay, okay yung earnings ni Converge. Oh. Kaya siguro medyo nagbabalikan na yung ano, mga nakita natin na investors, net foreign buy. FNI, ano nangyari dito? Ah, okay, akala ko. One day lang ba to? Hindi, earnings so Naku, <laughs> one day. Negative 90.6%. So, yung kanyang earnings, uh, medyo lugi. Converge, uh, meron siyang capex na 17 to 19 billion to invest uh, in capital expenditure. The majority will be directed towards international subsea cable systems. Ayan, para mas mabilis si, ano, si Converge yung internet daw niya. Plus, so meron siyang cash dividend Uh, as its net income surges to so almost six times in 2023. r So, panalo. Ito si plus natin. Kaya pala, ayaw tumigil sa pag ng price. Si Bulan Master, okay yung FOO, okay na daw. Si Create declares cash dividend, 0.05. Plus, up by five, o, 596%. Alter G, so nag-bounce na rin to. Subsidiaries, secure certificate of confirmation. Ano ba to? of commerciality from DOE of its uh, wind power projects. Ayan, mukhang good news naman. So ang properties, declares cash dividend, DOC, uh, up by 56%. So okay pala si ano, DOC uh, natin. okay So ito yung mga binenta ng foreigners, China Bank, Metro Bank, for sa security, APF, Genmer, SCC, CNPF, DNL, EMI, CHP, CHP, pabagsak ko na ako, uh, Aboytes, Siguro pag lumabas na lang yung news, uh, yun na yun. Yung final price ni ano, CHP natin. Uh, CREEP, DMW, Emrit, Cebu, PAL, PHR. So yun po yung mga binenta. FNI, may news siya. So down siya, 90.6%. Del Monte, net loss, 51 million. BPI, to offer US uh, unsecured fixed rate notes. LTG, okay. So SM, FGEN, Sino pa? Mga uh, bank farmers. Tapos yung galawan natin kahapon. Ano ba ito? LTG. So, mabasa na rin natin siya. Uh, down si FNI ng 16%. Si Converge, up yung earnings niya ng 22%. Ayun. may pampasabog pala si, ano, si Converge. Kaya medyo pumipitik na pabalik yung, yung uh, takatulak natin sa kanya. So, yung, yung galawan sa US market, kaya akala ko mag-close din tayo ng verde at saka yung representative natin kahapon, kagabi, okay naman siya. Pero ngayon, at, yung, oh, ewan ko, but uh, yung ating closing is uh, parang negative siya. Yung ano, yung futures ng US, mga mapula yung opening natin mamaya sa kanila. Okay? So yun po yung nakita natin. And then, as usual guys, yung ating Patreon, uh, patron, yung mga gusto pong sumali sa trading group, gusto ng guide sa Philippine Stock Market Trading Investing, sali lang po kayo dito sa Patreon channel naman natin. Okay? So tingnan natin yung summary ng index. Mahina pa rin yung ano, yung itsura ng mga indicators natin. Ito na unahin ko, indicators. RSI pababa, yung ating uh, MACD pababa. Yung price action natin medyo na broken yung trend. Pero lumalaban siya dito sa support dito sa bandang uh, 6,700. Ayan, hopefully hindi siya mag-breakdown kasi parang parang ano siya, nagpo-pull back, 'di ba? Usapan natin kapot. Ka So parang yung isa sa mga instances kung saan nag-pullback dito last time si, ano, si PSE naman natin, di ba? So tingnan natin for the coming few days uh, kasi kahit pa paano meron ng sumasalo 244.88 million net foreign buy po siya. Okay? So yung, yung uh, nagpabagsak sa mga big caps is saan ba ito si URC? Sa blue chips natin. Ayan, di ko natanda. Negative 4.78 si Bloom. Ayan. So yan yung humila. Minus 8.7. Metrobank. Laki dun, no? minus 3.3, doon na tayo sa neg negative. AC, minus 1.2. GGS, ayan, minus 5.7. Lalaki niyang drop pa. AGI, minus 3. And then, uh, sino pa dito? Big caps, big caps. Uh, yung iba, nag-bounce nag na, no? okay. So, may nag-bounce naman. Jollibee, laki o. Oh. 3%. BPI, 1.8. Ah, SMPH pala yung makiat at saka si Ali. 2.71.38. PLDT yung makiat din o. Oh. 2.09 uh, converge 3.16. Okay? So yun yung mga big caps. Dito tayo sa mga winners. Uh, J.O. na naman. Ano ba ituro na ito? Palipad si, ano, si J. Puro to the moon yung ano. Uh. Hindi natin natatiming yung mga uh, stock na to. So anyway, congrats ulit. Another 10.7 RCI. To the moon. <laughs> to the moon tong si ano, RCI. 8.4 Uh, sino pa? TechW W ABSP mga ismo ano talaga tinutulak. Uh, X, baboy na boy si X o so papunta na ulit dito sa 0.3 X 5% uh, PLC. Ayan PLC, SPC so tig 4% converge Yalbi, si Ani. Ayan boy na boy si Ani natin. So sa losers natin si Bloom nga po yung una. PHR, ano na nangyari? Ayan, nangulong si PHR. Minus 12.8%. Si, uh, si Ma, mga ah, si CHP. So ayan na, i-distribute na siya no. Ba CHP. So ayan, ewan ko kung saan to mag ano, magbabounce pero kaya nga medyo medyo ilag tayo sa mga ni high flyers pag na-timing yan ka. Yari. Ah uh, Apo minus 5.8 si GGS nagbe-breakdown si ano ha? GGS natin. STI tapos na rin ba? Tapos na rin. So napagod na rin si STI oh minus minus 5%. SEP, Okay, matagal lang tapos. 5.17. Drop URC. Ano ba meron dito? Ay, URC natin. Nag-oversold siya eh. Uh, SSP. Tapos ang ba ito? Ah, okay. Matagal lang tapos si eh. SSP. CPG, 3.45. Hirap na hirap sa ano. 0.3. AGI, minus 3. SLI. Ah, wala. Penny stocks. And then, FNI. Ayan, pababa pa rin si ano. PNI. So summer na tayo ah, wala may na pa rin ba yung ano, mining. Araramdaman ko na yung ano eh, yung init na ng panahon natin. Aba ng ganda nito. 2.36% naman, okay? So winners and losers sa small caps sa big big caps natin. So balik tayo dito sa PSE and then check po natin yung market sa global. Okay. So kahapon okay nga sa US market, pero ngayon parang hindi. Nasdaq, minus 0.2. Dow Futures, minus 0.07. And then S&P is minus 0.16. So, pero European markets, parang okay naman. And then dito sa Asian markets, mix. So mix tayo. Merong berde, may mga berde. Meron din mapula sa Hong Kong. Mapula, oh. More than 1%. At saka dito sa bandang Korea naman. Okay? Cryptonatics. Nako, ito lang. So, ilang percent na yung drop niyan? 8%. Laki din, no? So, balik 60K. Uh, Ethereum, 3.2K. And then, BNB is 506. Yun na ba yun? nag pick na ba? Lakas ng drop ngayon, no? Pig-10% si ano, Shiba at si Dutch natin. TRX, minus 7%. Matik So takbuhan dito sa ano sa cryptos natin. Okay? So mukhang na si na si crypto natin. Okay, so yun po yung galawan. Okay, medyo bad lahat ng ano ah, ng trades dito sa global market natin. Ayan. So quick review ulit tayo dito sa mga trending stocks, RCI. So ayaw talaga. Ayaw paawat ni RCI. Tingin nga tayo dito sa bandang kaliwa. Okay, so yung support natin is dito pa rin naman, 1.8. And then, yung pinaka-resistance is, ano ba ngayon? parang pa-breakout pa, no? So, currently, dito, 2.4. Pero parang, gusto pa, gusto pa ba niya umabot na ng 2.8? Ano ba ang balita dito kayo, no? RCI natin. Walang makita ng news sa, ano, eh, sa Invest, eh. So, ang ano lang, nakita natin is uh, laki, laki, ng volume. So, hindi ate alam mo, may reason ba to but umakyat o oh, pwede rin naman meron lang siyang ano um, nandito lang nakatambay kasi karamihan na traders natin. So anyway, 2.4 pinaka resistance. And then itong 1.86 malapit diyan. Malapit dito sa week 1.9 siguro. 'Yan pinaka support level natin. And as usual, ah, so nire-review natin 'tong mga 'to kasi ano tay eh, mga trending stocks. Ayan, hindi dahil, hindi po dahil gusto-gusto natin ng penny stocks. Actually, medyo ilag din ako sa penny stocks. Meron din ako mga penny stocks, pero ang hirap pa sa ilagay lahat dyan. Baka magaya kay CHP, di ba? So anyway, uh, congrats po doon sa winners. Another 8.42%. 722k net foreign sell. Ayan, follow the trend. Hanggat uh, hindi nag-dibend yung trend natin. So very good yung ano, yung galawan nitong si RCI. Congrats, congrats talaga kasi laki na niya no sa breakout is 200% na siya. So muntakin mo 1 2 3 4. 6 days lang na ano trading 2 weeks. 200% kaagad yung ginalaw nitong si RCI natin. Okay? So mahuli tayo kung tayong catalyst para dito kay RCI. So yan na lang po yung trend niya. Hopefully hindi siya mag-break in the short term. Okay? Next, PLC So, maganda pa rin siya. So, hindi pa rin natin alam yung final price, no? Itong si PLC natin, inaantay natin. So, okay. So, nakalampas na siya, oh. Ito yung peak niya last time. So, parang strong pa rin yung trend niya. So, hindi pa rin kasi natin alam din, di ba? Yung pinaka-final price niya. So, yung mga ano yate, mga CHP natin, nandito na kay ano eh. KPLC natin. Maganda pa rin yung trend niya, oh. So, hindi siya masyadong batak hindi masyadong batak yung trend niya. And then, meron, meron, pa siyang parang flag formation. So, overbought. So, parabolic na yan, no? Pero may trend siya, no? May lumalabas na trend. So, anyway, very good. Another breakout siguro ito bukas. Uh, 4.55%. Meron siyang negative 65k net for it Ayan. So, follow mo na lang po yung, yung trend niya kung meron kang hawak. So, maganda yung volume niya, no? hindi na uubos sa oh, 50 halos 60 million yung ano yung buyers natin sa kanya okay next si Bloom so yun na po yung pinaka-catalyst natin na ah. so yung binasa natin kanina bibili niya kasi yung grabe mo oh, laki ng mga kandila natin so unexpected na news yung uh, nangyari sa kanya so nag-drop siya ng 8.7% so malaki epekto to sa big caps So ang problema kasi dito, although settled na sila, uh, SPA, SPI. Ito yung kay Bloom natin, di ba? Gigam yung kanya. Investor, hindi ko rin matandaan ko na yung istorya ng mga to. Pero ang, para masettle siya, bibili niya yung shares si Bloom. Si Bloom, bibili niya yung shares na Bloom nito si uh, Gigam natin. And then, uh, saan ka ba nabasa yung ano, 18 pesos na yun? Parang may nakita ko na price eh. Baka meron pa siyang isang uh, disclosure. So, ang Tagalog, This settlement will put an end to the dispute of SPI nbrhi with GIGAM, which has dragged for 10 years na pala. So, hindi pa tayo nag-trade noon. May problema na pala itong si, ano, si GIGAM natin at saka si Bloom. Ayun, nakita ko na. Ang laki kasi, 300 billion USD yan. Ha? So, ilan nyo? 1.5 billion peso. So, ang price kasi neto, 18.32. So, yung, yung current price niya ngayon, Lug, lugi siya, di ba? Kasi 11 no? bago siya nangyari. O sabi mo na 10 pesos, di ba? Yung price pero yung yung shares na bibili niya 18. Kala ko nga baliktad no, kala ko uh, aket siya eh, kasi nandoon yung price. Parang fair value nung nung time na yon na uh, meron siyang investor. Siguro ano ba 'yon? Pinaka-peak ba yung 18 na yon? O oh, meron siyang peak dito oh. O, nag-40 plus pa pala to si ano eh. Siguro dito yun, no? 10 years, 10 years ago eh. So, 2013. O, oh, ito nga yun, dito yun. Nung no, nagkaroon sila ng problema nitong si Gigam. Okay, so, anyway, hopefully maklose na yun. Ang problema, meron ba sasalo doon sa ano? Si Bloom lang ba ang, um, malaki din kasi 1.5 billion. So, dadami yung shares nitong si Bloom natin na, na nasa market kapag nagkataon di ba so kaya po bumagsak so ngayon yung ibabagsak niya is depende na lang sa sentiment ng market hindi kaya kasi ng ano yun eh, ng technical so technical nagbounce ng konti sa MA 100 pero di natin alam po ano yung next na reaction niya doon sa 18 pesos na yun. ano yung pabaliktad yung 18 pesos So 8.7% drop, meron siya konting uh, 3.54 million net foreign buy. So unless siguro may sasalo doon sa 300 billion USD, di ba? Pero wala naman siguro bibili ng ano, 18, 18 pesos, di ba? So ibibenta niya yun. Na mas pura kung meron pang uh, sasalo. So pwede, pwede sa fair value ni Bloom. Ewan ko lang anong, anong pinaka-fair value nitong si Bloom natin. Ayan. So anyway, bukas na lang po. So hindi natin maano to. Hindi natin matansya at least alam mo yung nangyari sa kanya. Next, uh, converge. Converge. So, pabalik na. So, converge natin. So, ang maganda lang nung, nung pabagsak daw, di ba, puro net sell. Maganda sa kanya ngayon, puro net buy naman. So, pabalik na, 3.16%. So, so malaki yung chance pumalik dito sa bandang taas. Hindi ko alam kung dito muna. 9.6 muna. O, sige, 9.6. Yung pinaka-major na resistance. Pero medyo optimistic tayo kasi ah, uh, okay yung lumabas na earnings. Okay naman pala. Tapos, meron siyang capex. Malaki yung capital expenditure. Pampalaki ng revenue. Ito ang si Converge natin. So, hopefully, tuloy-tuloy yung net foreign buy. So, nag-up siya ng 3.16%. Medyo optimistic tayo. Dahil uh, doon sa good news nila. Next. Ani. So, si Green. Umakyat din ba? Hindi ko nang pansin eh. So, Ani, unti-unti umakyat. Uh, pinag-usapan natin kapon, di ba? So ang immediate maganda kasi dito pag nag-breakout siya. So di ba ito 0.8195. So kung medyo another breakout diyan, medyo mas mataas siya piso yung usapan natin sa kanya. So maganda maabot natin yung 0.89 uh, na resistance natin sa kanya. So 2.9% up and then 239k net foreign sell. So ganoon pa rin naman ko ano yung usapan natin sa kanya kahapon. And then, lastly, C+. Si so, 0.2%. Nahirapan na ba? Meron siyang upcoming dividend. So, amalit lang. 1.8%. So, overbought pa rin. Ayan. So, ang dami over, yung overbought. Yung overbought, nagiging overbought pa. So, ano ba yung usapan natin kahapon? Extended to, no? Uh, extended. Alam ko, extended Fibonacci. Yung ginamit natin. Balik natin siya. Asa na yung extended Fibonacci natin? Hindi ko mahanap. Trend-based Fibonacci. Ayan. Estimate lang naman to. So ito kasi yung pinag-usapan natin sa kanya. Okay, so medyo nagre-resist siya. Dito ko ba nilagay? Parang na lumampas yung ano nating kapon eh. Ah, okay. Lumampas siya, no? Tama ba? Depende kasi kung saan mo nilagay eh. So anyway, 10.7. So anyway, medyo nag-pause. Tingnan natin bukas. Hindi mo natin ilalagay yan kasi nag-pause. Hanap tayo dito sa kabila. Resistance is ito. 10.69. Ayan. So, follow the trend. Parang ano lang to. Um, si PLC. Yung galaw niya. Kasi may, may, may trend din yung ano niya. Yung uh, price action mo niya. Tapos medyo maganda. Okay din man yung ano. Yung volume niya, boy na boy siya. 100. 70 million. So net foreign buy pa, oh, 44.53 million net foreign buy and then 0.2%. Okay? So yung isang trending si URC, so nag-drop kasi ito na 4.78% tapos meron siyang 177 million net foreign sell. Hindi ko rin alam, baka medyo mahina yung earnings na ito. Nag-anticipate na siguro yung ano, uh, mga investors naman natin. Okay, so uh, solid candle, wala pang support. Ayan. So, namili ako plus or converge. Ayan. So, yun lang muna yung ating review. Nahirapan na akong huminga. May sipon kasi tayo. Ayan. So, yun lang muna yung ating review. So, hopefully, hindi mabasag yung 6.8 o 6.7 na pinakasupport support ng index. Bumabalik naman siya kahit papano. So, medyo nabubuhay tayo ng loob. Pero, yung mga indicators natin, dive, nagda-diverge pa rin sa, ano, sa galaw ng pse So, hanggat wala tayong nakikita na magandang bounce uh, sa RSI. Medyo bearish muna tayo sa mga blue chips and then siguro mga penny stocks pa rin yung magagalawan sa market natin for this week kasi 3 days 3 days na lang 'di ba? So Friday na naman. Okay? So yun lang muna yung ating uh, review dito sa market. As usual, bago mag-close, please don't forget to subscribe dito po sa ating Palaboy Trader na YouTube channel. Join ka sa group place Crypto ko to, follow mo na lang Facebook account, Facebook page, Budegi Peak, Money Earners at then yung ating uh, Twitter and Patreon po ay yung mga ng guide or gusto mong support sa atin sali lang po kayo dito sa Patreon channel natin okay so yun lang maraming salamat kita po ulit tayo bukas